So yung what's up mga wadi, nagbabalik na naman tayo dahil sa ating content creation. Today mga wadi is, yan si Bakoy. Mag-i-school na si Bakoy. Yan. School na siya. So yan mga wadi, today we're back again for another content mga wadi dito sa YouTube mga wadi. And magbabalik tayo wadi dahil ibabalik na natin to. I-monetize natin tong ating account mga wadi. And mag-vlog na naman tayo dahil meron na tayong magagandang cellphone mga wadi for content mga wadi. So yun, ang goal ko ngayon mga wadi is million videos to mga wadi. So mag-upload ng iba't ibang content pero original content ko talaga mga wadi. And yun mga video na dapat itong 1 million upload mga wadi. So goal ko is 1 million upload. Di baling hindi ako kaabot ng 1 million subscriber basta aabot ng 1 million upload. So yun. So that was crazy mga wadi na goal mga wadi. So wala pa kasing gumagawa ng ganun mga wadi. 1 million upload. So si Kong hanggang nasa 1,000 lang. Yung iba is nasa 1,000 up lang mga wadi. Nasa hindi abot ng 10k upload sa mga wadi. And ako mga wadi, ang goal ko is 1 million upload dito sa YouTube mga wadi. And yun, subaybayan nyo mga wadi ang aking mga bawat upload and the craziness mga wadi ng pag-upload ng iba't ibang content mga wadi. So mga wadi, if you want na ganitong content mga wadi, don't forget to subscribe mga wadi and my content mga wadi sa aming journey ni Angela mga wadi. And sa aming partner mga wadi, crush na crush ko talaga siya mga wadi. So yan mga wadi, don't forget to follow and subscribe na rin mga wadi for our page and TikTok mga wadi. Lalagay ko dito mga wadi lahat ng aming mga TikTok account. Nandito sa taas mga wadi ang mga TikTok account and then mga TikTok account and aming page and FB ko rin mga wadi. So yan mga wadi, follow nyo kami mga wadi doon mga wadi. And yung wadi, let's go for our goal and journey to 1 million upload. Let's go!